At nandito na naman si Kim Chino na parang ulan, talaga nga namang willing kang diligan. Diligan ng aking kaalaman about sa pagmamahal. Yun ang aking ibig sabihin. At dahil dyan, mahal, oras na para tayo bumalik sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 bawal gawin kapag umuulan, lalo na't single ka. Recap na tayo, mahal. Sabi ko, una, pag tag-ulan at ikaw ay single, wag lutang, 'di ba? Wag lulutang-lutang. Yung umuulan, nakatulala ka, ay talaga nga namang malulungkot at magre-relapse ka. Aalalahanin mo kung paano kanya nilalambing kapag ganitong malamig ang panahon. Maaalala mo, 'di ba? Maaalala mo kung paano kanya sinusuyo, kung ano yung pakiramdam ng niyayakap kanya, at kung paano ka halik-halikan nung panahong mahal mo pa siya. 'Di ba? At mahal ka pa niya. Ang pangalawa naman, pag tag-ulan at ikaw ay single, sabi ko kanina, wag magpuyat. Ito na yung sinasabi kong umuulan, malamig panahon, i-maximize mo na yung lamig, 'di ba? Para mahimbing ang iyong tulog. Hindi, wala ka namang love life, mahal, 'di ba? Wala ka namang love life, wala kang ka-late night talks, walang nag-good night sa iyo, walang naglalambing sa iyo kapag gabi. Bakit ka nagpupuyat? Ang sinasabi ko lang dito, huwag ka na magpuyat kung wala ka namang kausap. 'Di ba? Huwag mong hayaan na 9 PM na gising ka pa, kasi yung 9 PM na 'yan, merong sumpa na kapag 9 PM na at ikaw ay single, maulan, talaga nga namang ikaw ay jowang-jowa o di kaya in-hit. Na para bang longing ka sa lambing, sa cuddles. Yan ang mga dapat iwasan. Huwag ka magpuyat kapag single ka at talaga nga namang umuulan. At ito na, mahal, pangatlo, pag tag-ulan at ikaw ay single, huwag magpagutom. 'Di ba? Kapag gutom ang tao, umuulan, malamig, ano nangyayari? Gumagawa ng mga bagay na hindi ka aya-aya. Nagdedesisyon na wala sa ayos. Sinusubo ang mga bagay na hindi naman dapat sinusubo. 'Di ba? Hindi, sinusubo mo yung pagkain kahit talaga nga naman mainit pa at ikaw din ay masasaktan naman, 'di ba? Be careful on what you are going to subo. Na pagkain, ha? Kaya utang na loob kapag maulan at talaga nga namang tuyot ang love life mo. Huwag magpapagutom. Kumain ng tamang oras at kapag ganyan wala sa katinuan ang iyong pag-iisip, pwede mong i-chat ang iyong ex. 'Di ba? Kapag talaga nga namang ikaw ay gutom at umuulan, kung ano-ano na yung ginagawa mo. Pwedeng bumalik ka sa maling tao, pwedeng tikman mo yung maling tao. Oo, katulad yan, may binigay sa akin. Hindi ko alam kung kakainin ko ba. Pero dahil nasa katinuan ako, tatapusin ko ang mga sinasabi ko. Anyway, mahal, utang na loob, huwag kang mag-I miss you kasi nga umuulan at ikaw ay gutom. Nako, kumukuha ka ng pagkakataon para siya tumaas ang ihi. 'Di ba? Yung kapag hinahabol-habol mo yung maling tao at ex mo, pagyayabang niyan, ay, si Kim Chino nga hindi makaget over sa akin siguro ang galing ko. Wow! Wag na wag. Anyway, mahal, yan na yung 3 bawal mong gawin kapag umuulan. Utang na loob, sana nakatulong yan sa'yo. O siya, ako'y magpapaalam na bukas ulit. Ka-69 mo naman si Kim Chino, 6 to 9 PM. At Chinitox pa rin tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, di ba nga? At syempre ako ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino. Happy Monday, maraming salamat. At susunod na po, sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.